Pamela, and welcome back to my YouTube channel. If you haven't subscribed yet my YouTube channel, please subscribe na guys and click notification bell para maging updated kayo sa next videos na gagawin ko. Okay, for today's video guys, madali lang naman ang gagawin natin guys. Dahil magkikilay tayo. Ayan. Okay. Actually guys, hindi ako professional pagdating sa pagkikilay. Ayan. Pero meron din naman akong ideas na pwede kong i-share sa inyo kung paano ko ginagawa ang pagkilay ko. Okay? So, let's start. Okay, so first thing, dapat po meron tayong brush na ganito. Ayan. At saka yung ganitong brush. Ayan. Ayan. Meron dapat tayong ganyan. Okay? At, syempre, pag mag-aayat tayo ng kilay, dapat meron tayong ito. At, saka, pag mahaba ang buhok ng kilay, kailangan ng scissors. Okay, so nabibili to guys sa 7-Eleven. Ayan, 7-Eleven ko siya binili. Okay? Syempre, ang unang gagawin natin is set natin yung buhok sa kilay. Ayan, naayusin muna natin siya. Okay, tika lang, wait. Wait lang guys, tingnan muna ako. Medyo kinabahan ako sa ituturo ko sa inyo. Kasi baka hindi ako mag-success ngayong araw na to. Kasi diba madalas guys, pag nagkikilay tayo, merong time na magandang kilay na pagkagawa natin. Minsan din naman, palpak. Yan. So hopefully, maging perfect today. Set na natin siya. Kailangan nawakan nyo yung mata nyo sa gilid lang, ganyan. I-spread nyo lang ng ganyan. And
Diyan na naman po si Chloe, ang walang kilay na babae. Tapos na po tayo magkilay. Ayan. So, nabuhayan na ulit ang aking kilay. Is live! Ayan. So, hopefully guys, meron kayo na intindihan at meron kayo natutunan sa aking share about sa pagkilay. Ayan guys. Lalo na po sa mga kapalang kilay dyan, na katulad ko. Kanina, nakikita nyo naman, di ba? Ayan guys. So, maraming salamat po sa lahat ng nanood. Don't forget to subscribe guys ha. Okay, so and notification bell para maging updated kayo ulit sa aking next video. Okay, may hahabol po si Chloe. Bilisan mo. Tayo. Eto na po si Chloe. Hello. Nanggugulo. Wow. Pagka! Magkilay guys, salamat sa inyong panonood. Sa next video po, subaybayan nyo dahil makeup tutorial na po ang aking iba-vlog. Maraming salamat. Bye-bye!